Unboxing of keyboard. Ayan. Samantagal na keyboard. Pansamantalang, baka Pansamantagal marinig. tayo. Pansamantagal. Salamat, Brother Larry. Salamat. Ito na, unboxing of keyboard. Ayan. 5 octave ba yan? Tinanong pa. Ayan. Brother Larry, pagpalain ka ng Panginoon. Alam ko yung care mo at concern sa church na ito magmula doon sa ano ba tawag doon? Karatur, ano ba yun? O magmula doon sa ginawa mo para sa church. Talagang kasama ka sa church na ito na nagpapayuniring, kasama ka sa prayer namin, pagpapalain ka ni Lord. At salamat at naramdaman mo ang church na walang keyboard. At salamat sa Panginoon. Ikaw ang tumugon nito. Amen. At mas maganda kung lumipat ka dito, ikaw ang mag-keyboard. Ayan. Thank you talaga, Brother Larry. Thank you. Really appreciate your heart. God bless your heart, kapatid. Amen. Ito, kasama po sila na ito po kasi si Brother Eric. Thank you so much, brother. God bless you. And thank you talaga sa burden. Kapag mo lang Tama. Burden, tama. Ayan. Ito po si Brother Noli. Ayan. Na-meet mo na yan nung nandito ka, oo. Nandito yung mga... Ito ang tinuturuan ng keyboard. Thank you po. Yan. Pagpalain po kayo lalo ng Panginoon. Amen, oo. Thank you po, super. Maayos yan. Sunod yung ampli. Ay, pahabo. Ayan. Nakagalak po kami, kapatid. Amen. Makadalaw ka dito uli. At ikaw ang mag-keyboard. Yes. Yan. Jesus Christ, Kings of Kings and Lord of Lords. Yan. Pinapaayos po. Kasi si Brother Eric, soon, punta muna siya ng Davao, sa Jensan, then soon, pupunta na siya ng, habang naghihintay siya ng papers niya going to Canada. Kasi mga tayo magpaprocess dito sa dito, ulit ako. Kilala mo naman si Brother John Janiel Garcia. Yan. Kilala mo naman ang mga Riyadh Saints, mga S11. Yan. Talagang kaparanan ng Panginoon. Ayan. Salamat muli. Bye-bye. God bless.